Yan po. Kaluluto ko lang ang aking kare-kare. Nagluto na ako. Ayan siya, oh. Ayan. So, hindi ko gumawa ako ng video ko sa kabilang iPad ko. Kaso parang yung video na yun ay ang labo. Lahat kompleto yun kung paano ko niluto. Pero, dahil malabo, sabihin ko na lang. Una, pinalambot ko muna yung oxtail dito sa crockpot. Tapos, gumamit po ako ng Mamacita's kare-kare. Ayan. Nilagyan ko ng peanut butter pampalapot. Tapos, nilagyan ko ng coconut milk. My own version. Naggamit ako ng patis. Konti lang. Tapos, ito po may sitaw. Mayroon siyang sitaw. Yung gulay, bok choy. Talong. Ano pa? Saka green pepper. Yan. Kumain na po ako. Sarap nga ay nabusog ako. So, nagluto ako para sa nadalhin ko sa aking lunch. So, maghihiwalay ako ng aking baonan. Sandali lang po. Kunin ko ito. Lalagyan ko dito para baon ko po. Pero meron na akong nakatabi